dagdagan pero dapat merong pahinga. Paalala lang tol, tao ka, hindi ka makina. Minsan naaabuso mo, hindi ka na makahinga. Habang iba maghapon sa kama niya lang nakahiga. Pero wag mo yun gagayahin, main. Focus ka, wag ma-distract sa yung diskarte, main. Payaman lang naman ang ating plano, main. Uminit sa aming lugar at haslin aking kaso, main. Pangarap tinupad, malasak katawan hinubad. Kumapalalo aking libag sa aking murang edad. Sa realidad na agad nakasa ang abilidad. Good life, I living good life. Living good life, I living good life. Living good life, I living good life. Living good life, I living good life. Sa bakante na papel aminadong nagsimula na sumulat ng awit kahit na pabura-bura. Pinipilit lumabas na letrang kinakabisa na naglalaro sa isipan kapag ako'y mag-isa. Minsan inisip ko ito na ba yung para sa akin? Tama bang dito ako? Lagi kong bulong sa hangin, kapalaran nagatid sa akin. San ko kaya to paparain? Patuloy bang magdadasal? Luhumin to na lang sa amin. Tulo pawis ka mo, tulo malay mo makaisa. Sa premium upuan ay naasam din ng iba. Kaya tinodo na kahit wala nang mapiga. Malay mo sa karera to ay makaabanti pa. Kaya sige, di mo na to mapipigil. Nagsilabasan na matatalim na pangil. Kaya kung akala mo heto lang yung kaya ko, di ko naman kukote ang kukote mo. Di tayo magkapareho ng galing, di nyo ko maaaning. Sa inyo na yung lalim nyo, di ko trip na lang uyin. At kung mataas man wala akong balaklip pa rin. Kalmado lang akong nagmamasid mula sa madilim. Purchase your tracks today. Yan, pinigsaan tol. Unang battle natin ngayong araw. Palakpakan naman tayo dyan, tol. Yeah, palakpakan mo na, oh. Ito. Pakinggan nyo to, laban to. Sa kanan ko, galing ng Santa Barbara, Repin Ambrosio Boys, Repin Rapstalling Family, Repin Pangasinan. Pakilala ka, kapatid. Yo, nga pala si Harsh. Kami straight out of 2419 PNGSNN. Young Filipino up with the speech of Ambrosio Boys. Shoutout sa lahat ng mga tropa na nandito. Magigay muna, oh. Let's go! Yeah! Ayun, sa kanan ko ay sa kaliwa ko naman, galing pa ng Ordaneta City, representing Ambrosio Boys Records. Tol, ipakilala mo yung sarili mo. Yo, Lucy N. Ambrosio Boys Records. Baro City, Calibara. Okay, let's go. Yeah! Siyempre, gagamitin beat, Celeste Beats. Yun, tol. Unang round, pinili ni Lucy N na mauna si Harsh G. Appear tropa naman. Okay. Ano ba? Napag-usapan niyo ko ilang oras? O minuto? Isa't kalate. Isa't kalate, tol. Palakpakan natin, unang round para kay Harsh G, tol. Makinig. Yeah! Shoutouts sa mga tropa dyan. Shoutouts dyan, oh. Parang si tropa ko yan, oh. Yeah. Yeah. Palakpakan mo na, pagpagana lang. Sobrang basic ng kalaban ko pare, magaling tupiin. Supot pa to, puta kailangan nyo pang lusiin. Tas sa ABR naman, ikaw si Alfred. Pambato namin to, pag-organizer walang budget. Ako boy, may sarili na akong market. Yung chick mo wag nakita to, nagduda maaakit. Sa bagsakan mo kang feeling merong aret. Alam mo bang ikaw ang pinakawak dito sa ating bracket. Kalaban mo kung gaganahan ka. Ako natanong mo na kung ginanahan ba. Magyayabang ka lang, abay magdahan-dahan ka. Gusto mo kung angatan, magkadang-kadang ka. Yeah, ako ang gigilit. Kung gusto mo na maging legit, sa akin magpipikit. Yeah, huwag kang pipikit. Panoorin maging mitig. Yung dating ilit, madali lang sila man to. Baka may lighter ka. Kakampi mo sarili mo, ululay biter ka. Kala niya, kaya niya, ako feeling fighter pa. Na yung next ko na woodboy, appetizer ka. Lalamunin mo ako, are you crazy par? Ikaw hatawin kaya kita dyan ng bass guitar. Gusto mo akong bantayan, huwag kang lazy par. Baka di nito kilala chop ng ABR. Yeah, isang motherfucking harsh man. Rinig sa kantang hustling pero puta bumabars din. Yeah, isang
fucking horsemen, kalat na to sa kalye, lalo na yung kanta namin. Oh, ano, nalula ka? Gusto ko lang ipamukha na sa limpusa ka. Yeah, anak ng puta ka. Alis ka na, pagtas dito, wag ka nang kumanta. Yeah! Ang init. Grabe, grabe. Yan. Huwag na natin ano to, pauliin yung init tol. Unang round, DJ Celeste. You know, alam mo na yan tol. Play that beat. Palakpakan natin si Lucy, no? Yeah. Okay. Yung mga judges, ha, pakinggan nyo. Tournament to. Lakas. Bago ko pa ito simulan, salamat Kuya Kim sa pag-imbita sa okasyon na malapiging kahit hindi handa to sa akin share-kain. Pagdagdag din nga siguro, pwede na rin yung wasapan ng palita. Paring RSG, kamusta na negosyo mong pagtitinda ng tubig? Mula daw sa realidad, wala pinabugi. Ang sarap paputukan, naka-full clip na uzi. Mga nag-gas ng bukoy sa liga. Papatulan ko na tong gago na tuwalika. Papakitaan kita ng kakaibang tiraning sa ganun. Masilayan yung ako yung max sa aming dalawa. Di napapaawat parang nagwawala na toro. Mga sungay mas matalas pa sa espada ni So. Makikipagsuruan, masaganda ng bunguto. Patay na kung patay pero hindi tutol susuko. Marami nang sumubok lahat sa akin, di ba? Boy, sila nagsilbing panggatong para sa aking apoy. Kumalag ngayong gabi, sibak ka. Hoy, pag kumulit at sa aking kamay, sibak ka. Hoy, si Lucy ito, wag na magtanong kung sino pa. Pag pumalatan na ng bra, kala mo si Hiso ka. Mga bara kong dala, pwede mong ikumpara sa mga bomba at mga nagwawalang bidyuda. Maakala niya panalo na, lasing lang to. Gago sakop ka ngayon parang ng sharingan ko. Ito sa kasing lakas ng Rasengan. Oh, sino pagpapalag dyan na mabigyan ko? Ngayon alam mo nang di tayo magkapantay. Kahit anong gawin mo, di ka sa'kin makakasabay. Pero isa lang naman ang pakiusap ko, bye. Mayroong bang tupa ko pero wag ka muna mamatay. Yeah, palakpakan natin si Lucy, no? Yeah! Ayos. Mainit yung round 1 na yun. Round 2, ganun pa rin. Isang kalating minuto para sa'yo, Hearts G. Okay ba yun? Mag-iim muna ulit tayo. Isa mag-iim dyan, oh. Round 2 lang, butang ina. Ha! Ano round to na? Puta buhay ka pa boy? Paano lakas tama na sa ngipin niya yung foil? Puta halatadong adikto. Lusiin pangalan niya at makadikto. Pahit-hitin baka magpanik to. Supot pa to si Lucien, wala pang arit to. Gaya ka lang para kang rekto. Sobrang OG ang galaw mo para bang retro. Yeah, lapag mo na best mo. Kung kukulangin man yan para sabay mo na best mo. Yeah, kasi hindi kita kalibel. Mapangahas na nagtangkain na shoot to kill. Bang! Magsuot-suot kan Ray-Ban. Pare, si Eugene Totoy Reagan. Yeah, tangina mo ka. Tingnan mo mukha ka na tuloy mo kang tanga. Kasi nga, hindi kita kalibel. Mapangahas na nagtangka. Yun ulit na shoot to kill. Bang! Magsuot ka man ng Ray-Ban. Alfred, si Eugene Toyo na Reagan. Yeah, sabog-sabog di na kailangan dubi. Sa rap game lang naman ako nagpaka-OG. May galawan ni Boogie at galawan ni Looney. Lumabas yung pagka-OG nung itinapat sa rookie. Kayo wag kang feeling sobrang henyo. Tinanggap ko lang tong nabambara doon sa premyo. Panas mo nakapalaran ako tumisenyo. Gusto daw nilang bawasan yung tumisenyo. Kaya sino tong anak ng puta na humaharang? Rapper na bano na sumulpot lang sa larangan. Huwag ka nang umasa na makaisa sa laban. Malabong magwagay kaya may lose ka sa pangalan. Pukin ang ina, gusto mo pa ba nang bumanat pa akong isa? Di na kailangan ng kawali to'y gisa. Kasi pukin ang ina, malupit dito ay nag-iisa. Yeah, palakpakan naman natin si Arsho. Grabe. Yeah! Bawi na agad! So let's the beat! Play the beat! Yeah. Nasa round 2 na pala tayo. So tira ko na to
Kisa-kisa ko kahit anong batak mo men, di ka makakaisa ko. Paano man nanalo, tumuka lang Efrensa, bata maglaro. Ano gusto mo ng laro? Sige halika dito, kanan o kaliwa lang. Mamili ka na iho dito, dapat galingan. 45 din sa noo mo, pag mali sabog ka lang dugo, basag pa yan mo. Inibahin ko lang ng konti, tignan ko baka sabay ka pa. Sa Pilipina din lang, simulan mo na mga pa. Baka mataranta ka, umada pa, ngayon parang dapat maalarma ka. Binaliktad ko na ang watawat, kaya tangin na mo gera na manok pa na mong laban dyan sa sisiw nyo. Isiwin to para sa akin sisiw to. Ang manalo to sa akin, malabo bro. Pang derby na matandang kulang sa kulang to. Ito sa tama ko, parin isa ay tama. Bagsak sa lapat kasi sa mukha mo tama. Huwag yung kumalag na ubusan ako ng awa. Ngayon kita nyo sino sa amin ang kawawa. At sa mga dumalo, thank you sir. Sa mga tunay na suporta, thank you sir. O sa mga gumit na sa'yo, isa naman thank you sir. Alam ko na nagpakatang pag di halatang user. Kaya yung pabin mo sa buhay, sa akin ay punit. Lakas loob na naglayad sa panahong ko nagsukit. Pinapakita halatado ng pilit. Mayabang ka na pare, pero wag na magtaka, di na nakakapagtaka. Kakasaka sa laban, tanong kakasaka ba? Lampalang pa rin naman, kaya paapaalam na. Di ka mag-init, lagnat ka, kaya ngayon tanggal ka na, tang ina ka. Oo. Ito, last round natin, freestyle, apat-apat. Balikan tayo, no? Balikan. Oh, palakpakan mo na. Mahaba ba yung beat mo dyan, Celeste? Mahaba yan, ha? Unang round, mauna si Lucy Entol. Apat-apat, tanong nyo na yan, Entol, ha? Palakpakan naman para sa round 3, oh. Dapat, hindi pwedeng sumobra. Tangina, ang lakas ni Harsh G. Etong apat dapat kong malusutan. Tangina ang lakas mo man, ako'y napabilib niyan. Panalo na, minatong natalo ko. Lakas mo solid na rin na bagan ko. Nagyayabang ka bro, ano ka sabog ka men? Putang inan to na-score din. Ano, puta, sino ba yung hustler? Pinakamalbit sa Pangasinan akong battler. Hindi ako umiscore. Kung i-score ako, doon na lang kay Chito. Mas malapit sa amin. Sayang pamadahe kung dadayo pa to men. Ang bobo ng puta, hindi pwedeng pandayo. Sige, score ka kay Chito para yung makuha mo talo. Tangina, sino magpangis? Nagyayabang puta ka boy panis. Score ko ni Chito, sabi mo yung nagtalo. Sakto, tangina yung battle natin, ikaw ay talo. Panalo, lahat ng binigay niya, walang tangkay, tangina rin tulad sa'yo. Tangina, puro tangkay. Huwag ka sa'kin makikihit, bay. Baka mamaya lalapit to, Harsh pwedeng makihit. Ulol, fuck you, ikay pumikit. Wala ka nang pinakitang nyo. Ayan napapala mo sa kakaits mo sa buong na Mountain View. Kagina mo gago ka. Sa'kin Mountain Dew, boy ano ka? Forget Mountain Dew yung sa'kin, Coca-Cola sa kanya. Tanginan to, high minds movement. Ang pangit, ang baduy mo, wala kang groovement. Coca-Cola daw, mali siya. Lagi kong ginagamit tol, panlara. Pukin ang ina mo ka, halatang to'y tigang. Gamit niya pipa, puta baby lungs. Nang ina kasi walang panindi. Uuwi sa bahay habang siya'y nahikbi. Wala daw kong panindi. Sabi nitong nigago, par, may nangangamusta pala sa'yo. Yung tito ko na lesbo. Lesbo ulul. Ikaw unang mahuhuli. Kita mo yung ipin mo, puta, ebidensya. Ang ina mo ka. Doon ka na lang, huwag ka na ditong magyayabang pa. Huwag na nga lang tayo mag-battle. Mag-smoke na lang tayo pagkatapos ng battle. Patikim naman ng unang goods mo, Mr. Goods Life, pare patikim ng goods mo. Ulol! Huwag kang magpakasaya, nag-battle na tayo, so ngayon, tablado ka na. Uwi ka na, hindi na kita friend. Tangay na dito na mag-e-end. Ito na mag-e-end.
Tapos sabi niya, hindi na kami friend. Tangina, sige, talo na. Doon talaga ang lakas ni Harsh. Okay ng ina kasi alam mo na batak ako sa contest. Haharap ka sa akin, suot mo yung fake mong Cortez. Tangay na yan, huwag kang magyayabang. Baka may yung mga gangster na tropa ko dun mamaya mag-abang. Hindi ako nagyayabang, nasa nagdadala yan. Ikaw ang nakakongres pero hindi mo bagay yan. Putak ko lang yung line mo. Tangay na, halatadong line bite. Oo, akala mo merong dating. Yung pormahan, puta pang bading. Yung pang pumahan mo pa din. Pares na lang nakakontes, parehas ba din? Putang ina ka, yung binabanat mo isang rhyme lang. Dagdagan mo ng isa. Yung mic ko nawawala, puki ng ina. At least yung sa akin tol, may itiketa pa. Lakas ng tama, yung mic daw nawawala. Ang tanga ni Gago, di alam, hawak niya. Ang boto ng Orado para sa piksahan ng battle natin. Bigyan natin ng isang malakas na palakpakan, 5-0 para kay Harsh G. Yeah! Congrats, Harsh G! Congrats! Congrats para... Oh, yung mga judges para dyan, magpaliwanag dito. Props ko pa rin kay Lucian. Judge tayo, Pli. Judge, lahat ng mga judge dito, sampa dito sa taas, oh. Bawal mag-plug up. Tasig ng round 1. Ay, hindi ko na ginudge yung round 2 nila. Parang tinabla ko na yon kasi pareha silang nag-stumble doon. Round 1 and 3, binoto ko si Harsh. Oh, Harsh. Paras pa rin kay Lucid. Yo, Paul Sohem, man. Taka na binoto ko si Harsh, man. Kasi yung unang round niya, sobrang solid. Pantay naman yun eh, kaso taka na, mas malapit yung kay Harsh. Pero nga lang, no, round 2, taka na binigay ko kay Lucien yun. Kasi naulit yung line ni Harsh G yun. Tapos ang ganda ng flow ni Lucien, man. Props doon, lupet. Sa round 3 naman, man. Ganda sana ng laban, pero kulang lang kasi yung mga lines si Lucien eh. Pero ang lupet. Laugh trip yun, man. Taka na, solid yung amats. Yung Edward Wilson nga pala ng Cure, binoto ko si Harsh. Round 1, Harsh. Round 2, tie lang. Kasi may naulit na linya si Harsh. Pero nabawi niya rin. Round 3, Harsh. Yeah. Earl. Kalbo! Volansya nga pala ng D-Unit. Ambulansya ng D-Unit. Round nga pala, tayo. Tapos round 2 kay Harsh. Round 3 kay Harsh ulit. Kaya, Harsh. Ikaw na. King Earl nga pala from Outins. Hindi, Outcast. Round 1, binigay ko kay Harsh. Nakikita naman na solid. Tapos yung round 2, medyo nagka-conflict. Round 3, binigay ko kay Harsh.